kasama nila. Nagkisarang ihayang marisini ka man. O ikot jalan-jalan na tapi tidak ada harapan. Kapay tanda, kapay na kung kabak-parakalas na ito. Nakapas kami, ubus kayo makapamabab, makapatas. Iwano ko ka Tomas, kumayan mo ako harapan. Ang tumalibugis ko, patay ang buwan ko. Kasakali. Lahi-lahi lo, nalay para ako na sa makasino. Uy, kapay, mapalaw na kaya, kukulaw na mangi. Hangkan na yung awam. Tulong na yung lalo nagkakaran mo. Na, hanggang na, ina mo nawam. Naray, paraway ko na. Ay, lamat pa kuya mo, tamakulis ko tayo. Ito lalo kinakayang kagot kami ang katuturan. Kumain niya ko kapoy harapan. Pagkakot ko ito, mas, namakulis ako. Ikakot. Dapat sa kanya pa nakapat ka. Kulong na ako ang pangangilong. Ngayon ko rin, uy, natakaran mo. Tayo to, tayo. Nakakpena. Isa na nanayulang nyo. Yarira kita sibo. Uy, mamagpakila ko. Ibang nalang ko. O nagyan ka ko. Dumungog sila magluto. Yung pang kasi mama. Ayan ko narirayan. Narayan. Dumungog na sa magluko. Sa iyong pagkaoka ko para kinatagpili. Maingat sa makumano. Kami pagkurali kami. Kapituan ng luko. Ako'y timag na limuko. Pagtira ko sinado. Doon pinay ba ko katan. Usog pamay na kaintaw. Uy, naraya. Yung plan ako pangarahangan ni Niro. Sila kamayan ko. Kasakali. Gak pamarin matuwa kamarin na lang natin. Masih kawasan masih. Bukan bisa. Kawan. Bisa lima. Kasakali. Maglungo pa ko rin natin. Kaparahan nyo naman mapaliwan ito. Ba't di ba kung tayo magpapatay? Muna ini paramo mo rin. Mabiskuit ba? Iparami mo yung puyo. Dagat na makaw. Tuwa na di ba? Panglulugo tuon ka ngayon. Ang taon. Basta isa ni Magis. Ay, yung kasi tasbi. May tasbi wala. Ayan, di ba yung masulat? Sulat siya. Sulat motor. Buwar si Arnie. Sulat motor. Sakto. Sakto. Umay-umay na ako kanya. Isa ko niya agad magkuli sa sulat na. Bisa ko niya magkakat sa pagkawa niya. Magnaog ko naman para pagkawa. Kanal ko mami nung post na ito. O pagpulan mo naman kung sabi na sinas. Oo, ilasan pa ka na. Tingkan na, kuwan ma. Yung tara na. Ba't makaanak ko? Labi pa kasya manita mo. May pa ka anak
Kada naman kita kay na Tauway kagunahan ta. ikaw uli ka kung namin siya kung takin no, way ikaw. Abay mga ngapin niya. Huwag na makakit. Siya na, way. Hadlaw dati, nakamakalo. Naruno ba kasay? Nandiyan na yung kakao. Hindi mo kao. Ay, naman. Baribayin pinggilakan sinatay badinay ay kukukro nawa panaginduran dangkan musa tunggal ipon Kailang ko. Aduh, kakailo. napangaw ka mo Ilang tumaday. Kasini. Bahari na raya. Hey! Bagindurada. Kalangit uli. maray nuwaan Wala ba? magkanya-kanya na kita Ay, napagparumula ako. Kalanta ko na. ya Mustafa Sailil ya Nura Minuril Masa limahan niyo kung ya nakakita. Hatibal Anbiya ya Sahidal Mursalin lila la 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 lu lila la Kanya-kanya tungkol. Dan biyo kay Nuni, bangit-bangit. Masadoyo kinuni, sila istilpin. Wakadamal tuminal kasapurmit. Minaw dari askalan, mahinig. Lalalino, lilalalala. May pasan. Suway magkuhan, suway maglangkit sila.
Halis na ako. Gadis pa ko nila. Uy, nabang mahalis na ba ito? May luko ba na dyan kakaon para na ay nako para Ay na magpaluhos. Pila na bang ako na yung mabisang may talakas na. da na marin talam di na lang ko ba hindi ba magpunta na marin talam pangutangan ako ba ay si Makuray Namatay mga kamuhanis. Kain na gusto nilang muglamuhay. Sabi sini sa banak nulo. hindi ko na pala Pakita si Maluhay. dapat mapya tao na ay na magtalo sinalita mo makita sa Inka pagpulutan mo! Habulin niyo! uy maglakit na sila ng man ko ikaw ba makapaglakit kung madumpay sa ano ba yun may lakit na kadlaw Masasawa ka pa pa nasawa ron ako Maray marita ni Dan tulungkog ka lang na Manlo nang durog kami lang kuan sa kanong sing Jel pura ba kuan ay mo kikikuan niya ko ayaw namin yung sing ha ngayon sing na to niya Pagpadilis na. Ang maganap kami kami mo. Yan din.
Kapan mo? Sikat lang yan. Sikat lang. Nag-break na sila. Pagkita ka nag-break. Amin hay lakto. Dia akan magtulong dia nagpasal Mamisarahan balik sumay paghatihan biang kita di banyak kita minat yun tumuan bang nila kabayaan mang mahan bang mag kami patihan dayang kui narayang at bahagian ya bangunat-unat kamu. Nah, ini pangkatan namu ini membarakan banyak belajar saatnya di sejak kami membarakan dan tuang pulau kamangalay. Kami Allah mengetawakan lagi laki bisa tak kemana kamu sadar Bini sabi ako yan. Kulong naman kaulong na tapos ito mangalay. Ay ikaw tuwag lang mumuno makulit pa dyan. Sabi ko siya doon man bisita. Ini yang lo kulit gitu. Kakaibatin si Mata. bukod sa bumuran tayo bukod sana Kurang na. Ikasih itu lo yang depan. Ba't yung mga lang? kita kan kau batu yan ako kan niya lari kasama Hindi, ingat ka na. Ano na yung pansin? Mata-mata. Masuk naik ke sana. Masuk naik ke sana. Baik. Naku na pasulunga. Baliskat! gawag sa malaas na ipat Palo. may nagagiman ka ro si Bagyo Ay, ikaw. Saan niya ay? Ay, saan niya mamahon? Pati ba sa piano kung saan niya wa? Rapil! Yun lang.
Ano nga si Kilo? Ano nga ba? Tapos. Tapos ko taga-uwa mo ba? Wala ba? Uy, ayaw kita turang. Malikan kita para kaya kotse. Karagangan kasi. Dali ako ni Rukia pagkakawa. Hoy! Ay, isang lang. Malikan ko. Malikan ko. Hindi sa makita ko. Kita malaas na tao. Iba pa ang siyulog pa si Kaya na. Un. Masakit na ako yung kalagyawa ko halimbawa ko. Wala ibakal pizza na. Iba pa kung isang tapat na tilak. Ay, lola. Nakaladulogin tuntos. Nabi, sarapay na. Nakarap patikot-tikot ito. Okay, sige. Magkawat na. Ang pagkalayam. Kuya, Usa ka ba? Nakawat ito. Nagkakasinan ko mag- Bawa. Ladang. Natimiss ko pa yung likuan niya yun. Makawa. Una tayo naman nilupo na niya. Sang bayong tarayang tuligaw. Tangalay ko na Kabang isik-isik. Gawat pa rin pa rin tabulin na. Ikaw na inabatok sampai pa Manila. Uy, alam malika. Ayaw ba ko rayang makupan? Si Mangpay kay Murak Tus Bisaya Kuliga. Hilililililal. Hililililal. Sampai yung tarayang ikutung kagaram. Bakit kung manyari nagpagapal? Ay sadakaw malikramang hawal-hawal. Dabang ilima, himal-himal. Wow! Salik tuhod kau yan, tadas kapal kuliga. Sampai yung tarayang sulayan. Bang timak nilid yang nakayan, dayang karaman Tagal. Magpisan na tahayan. Pagkakita'y naglanggang karahang kamutayan. Dahunin pagsagpay ka pagkaadlawan. Sakay lukaw na dati pakapandihan. Ay ikaw umalihan pagpangalayan. Matao di kataohan. Wow! Biyahing kita. Ang kulika. Yahutan pawakso. Sa bayan na. Ay. Mabayan po bisan. Sunat na Daling, may daling. Ciptakan muli, daling. May daling, daling. Tik-tik ka may piano. Daling, sara may daling. Daling, sara may daling. May daling, may daling. May daling ko, daling ko. Piano yan. Sana kung akawong ko, sagbaya ba ako? Wala kau nakalito. Ayan ko na ito. Kadlangit ng aso, nagbaho kalasuso. Bayo. Ano, takaran tayo. Kalau masjid pa. Sinyal pakyo. Bakit? Director sa. Mo kita lupa. Wala.
Tomas na ko. Kayo siya ba? Ay mo naman ako minsan ama, suway pa. Kapag yung pakaw. Tapos niya dyan ba? Tapos Kay niya. Dad. Isang buong may katsulo. Nahalog na di ba? Karamon sa buka. Sito eh. Propia palente. Manos pali. Magkaitan, piso isunte. Kasi wida ko lang kumanda. Ano magtaw ko? Samtaw ko. Yamay ni ka, ba't Maray na maray. Galing pagdulog lang. Iwana pa dyan! Nakakot. Ito ya. Nangka na. Samba yung tarayang buhon. Maganak na. Sarap naman. Ngayon kami lang. Mangulgan to sila yun. Ayaw makaw rayang masumuta, rayang kalimang huliga, Kita sa Manila. Kung nakagut ba? Unta, dyan ka ayan ay, yan ay mo. Anak kong nagsipa ng tao ay nakayan. Ang bata na mabisalula yung tupa, ikang pamakita. Kaya ang parang kusinaya, Magkaroon mo. Tututunan. Manitutunan sa mga karpay. nahahalog itan. Kahan naman ang kahan, nagkalakang umali, pagkailang habihin, nakamalig ka po. Di ba ako kami makaligani, balikan mo rin mo sa mga para manitan ka po malitan. Bako naman ang kuha kailangan ka. Kaya matulak tipihan ka sa Bukan ko nung layap yung siya. Dapat ikaw sudah sinero ha. Bakit siya tao? Wala ka na ulan. Ang tanto lang pangaji. Naganak na! Nayanak na na dyan! Bag mo! Bag mo siya! Bag mo! Ay, lahay lola. Ulo
Ako. Kayo mo ipaday. Ay, tarap ko mo. Ilang na ako. Pagpasok ang tubig mo. Anak, makamura yan! Ayan ang ilang. Dapat ka mo! Ay. Tama rin. Maling pasok. Kumanda nila. Babae! Kung malumati ang bayan ako mo. Sayaw na kami ni Bukton! Ayun, meron na. Ay, Kaulit ka ni Bukton! Ang latod kawatan. Mga kamuri ko lang tayo ka. Ay, naku, ang tapaliwan mo maging. Kita ka mo. Kulang at bata. Magdagdag ka. Akala ko doon kayo na namin na. La ilaha illallah. Ba't mamay-mamay ba ko yan? Ila ko si Piyak-Piyak. Naman ko bulang na ba na ko yan? La ilaha illallah. Ngayon na mataw lang yan. Sini-sini pa. Sakit na. Ako ba ito? Ako naman anak. Teka, sumangagdag ka. Ha? Ang gagdag ko. Kaya iba ko sa mo. Anak dulu putih kurang apa tak? Oy. Ayali ka mo kuno ang makamo dira kawatan. Saya di mistangan. Kakaunan yun na. Kawan ko ni mata. Nabot na dungan ka dyan. Yan pa na kami ni nabuka. Basta kurang pwede. Kapal. Kapal yan yan na. Kapayawan lang. Magkapay. Payasawan. Ay, ito na yung kakaong ko. Para iyang pwede mo. Biya magkatulo naman yung kulangan bata ko. Kapinit-pinit. Nalabaga mo. Lamang. Pinit na pinting na. Tingnan mo yun, tamo niya. Manak. Pari sa mas niyo. Ay. Apa ako nakawas na ka na kayo doon? Napali yan. Kaway niyo ako matukuting. Pasipaan niyo ako pakuting. Sa paratisan. Ha? Apa ko na naman ito? Hindi naman nakakumuna kamera yang. Apa ra? Ay ko. Kumaon na kita yun ha? Ay, magkakaon na. Yan mo siya ka. Siya nila lumunok siya.
Sinakamo ko kita niyo.